Welcome back po sa inyong public service program sa Radio Inquirer at Inquirer 990 Television. Ito po ang inyong Bantay OCW, ang boses ng OFW. Live pa rin ang hearing ng Senado hinggil dyan sa kaguluhan, no? Nangyaring 6 million pesos na Christmas party ng PCSO. At antabayan na natin ang mga susunod pang kaganapan sa mga reports ni Ruel Perez, pero dito sa loob ng ating himpilan, kasama niya pa rin kami ng ating kapartner, si Attorney Dennis Gorecho. Attorney G, good morning ulit. Siyempre, good morning. Nakakuha na rin ako ng tubig. Actually, iniisip ko talaga yung mga tubig din sa mga seafarers natin sa loob ng barko. Kasi recently, importante yan. Recently kasi, meron kami mga inahawakan ng mga kaso, yung mga fishermen, pinapainom silang tubig galing sa aircon. Under the Maritime Labor Convention, dapat pinapainom sa kanila, yun, potable water. Yes. Ang nagiging problema kasi rin naman dyan, yung iba, hindi rin nagreklamo. So, parang pinapayagan nila na ganun yung buti nga tong grupo na to, nagreklamo eh. And ang mahirap din kasi minsan, yung mga seafarers natin, yung takot na hindi sila ma-rehire, hindi sila magreklamo kung ano man yung mga violation nangyayari sa kanya sa loob ng barko. So, mananahimik na lang sila dahil nga, nanghihina sila ng loob dahil walang pwedeng tumulong sa kanila. Kahit na gusto mong tulungan, ang kinakatakot rin naman dyan, yung magiging retaliation ng mga companies kapag ikaw ay nagreklamo. Kaya ano bang usually sinasabi namin sa mga bilang napapauwi dahil nakagalitan or yung merong mga allegedly grounds for dismissal, yung ang haba-haba din-discuss natin dati na 1 to 21. 1 to 21. Yung mga allegations doon na binabato sa mga seafarers natin para mapauwi. Kasi sinasabi natin sa kanila, alis ka muna for 1 year. Sakay ka ulit sa ibang kumpanya. Tapos pagbalik mo, pwede mo pa rin isang habulin. Kasi nga, meron tayong tinatawag na 3-year prescriptive period. 3 years from the time na dumating ka ng Pilipinas, pwede mo pang isang pa yung kasong ibabato mo against your employer. Pero kung 3 taon na hindi ka pa rin nagsasampa, ibig sabihin nun, wala ka ng balak. Yun ba yung presumption doon? Hindi naman, walang balak. Wala ka ng interes. Yun ang binabato nila. Pero ang interest naman kasi is hindi nakakabit doon sa year na kung saan mo siya sinampa. Dati yung prescriptive period eh. Kasi pwedeng, hindi mo muna siya sinampa kasi nga, wala kang resources. Or hindi mo alam kung paano gagawin. Yung iba naman kasi, kaya sinasabi namin, kinakumpute namin, kailan ba from the time nag-e-end yung 3-year prescriptive period mo? Pag ikaw ay illegally dismissed, it ends from the time na bumaba ka ng Pilipinas. Kasi doon nagkakaroon ng termination yung contract mo beyond yung dapat na i-terminate. Kasi kailan ba mayroong kontrata, JC? Kapag naging effective ang kontrata ng ating seafarers, kapag natataka na po yan, paalis ng bansa. And kailan naman natatapos yan? At natatapos yan kapag natataka na ulit, pagbalik nila dito sa Pilipinas ng ating immigration. So, kung kunyari, 10 months ang kanyang kontrata, dapat ba 10 months nasa loob na siya ng Pilipinas, JC? Ideally. Kung 10 months yung kontrata niya, ideally, 10 months, pabalik na siya. Pero meron na pa 10th month. Pa 10th month. Pwedeng, pag lumagpas ka ng 10th month, ang tawag dyan, extension. Pero pag natapos ka before the 10th month, early termination, and pwedeng maging illegal yan, pwedeng legal. Yung mga legal grounds, nagkasakit ka, na-aksidente, nabenta yung barko, or may just cause for your termination. Kunyari, pasaway ka dahil kunyari, ang buhok, parang buhok lagi ni JC, lagi nakaayos, sasabihin sa kanya ng ba't pa lagi nakaayos yung buhok mo? Pero, nainggit sa buhok mo. So, gagawan kanya ng kwento, insubordination, inefficiency, incompetence, gagawan kanya ng katakot-takot na kwento para sabihin, para mapauwi ka. Ang gagawin mo naman dapat, you have to be on guard na yung 2 notice and 1 hearing rule as part of the procedure of the due process. Yung due process, first, ina-notify ka, JC, insubordinate ka, incompetent ka, inefficiency, ganyan. Delinquent ka sa trabaho mo. Delinquent ka sa trabaho, pasaway ka, lagi kang tulog, or lagi kang lasing. Parang kapag sumakay ako sa barko, lagi akong lagi masisita, lagi kang tulog. Yan. Pero kasi minsan, yung pagtulog rin naman, hindi naman porke natutulog ka, sisitahin ka na. Hindi, na maging ground for mo yan. Kasi nga, under the contract, you have the right
to sleep, to take a rest. Siyempre. Pero ang ano lang naman kasi, wag during duty. Kasi pag nahuli ka during duty, ang ano naman kasi, attorney, meron bang proper allotment ng pagtulog? yes, under the Baka naman maritime... kasi sa loob ng 24 oras, 21 oras sila nagtatrabaho. Ay, hindi, 3 oras meron ang dyan. matulog. Kailangan at ang minimum, ang ano mo, I think, 12 hours rest. Dapat meron ka. Pwedeng diretso yon, pwedeng putol. Pwedeng hatiin nila or basta ang average rest period mo ay 12 hours. Yung rest mo ay not necessary tulog ka. Basta wag ka lang magtatrabaho during the 12-hour period na yan. Pwedeng putol yan. Pwedeng tig 6 hours o pwedeng 8 hours tapos 4 hours. Depende kung ano yung kasundo niya. Basta kailangan lang meron kang rest period. Tapos yung 8 hours na work mo, yan yung parang working hours mo. Kailan ba nawawala yung rest period mo? Usually pag emergency. Yan, malilift yung yung rest period mo. Or meron kayong yung drilling, yung safety training exercises. Yung kunyari, yung pag may sunog, ganyan. Doon may papaigse yung 12 hours na rest mo. And kaya relevant din, nire-record kung kailan ka nagta-time off. Para matingnan kung ikaw ay nag-overtime beyond that 8, yung talagang 8-hour period mo, or nabawasan yung sleeping hour, yung resting period. Kasi kung ikaw ay magrereklamo, usually tinitingnan din dyan documentary evidence. Ano ba talaga ang oras ng tinrabaho mo? Kunyari, maniningil ka ng overtime pay. Usually kasi itong mga seafarers kasi rin natin, pag binigay sa kanila yung final wage account, pirma ng pirma agad yan. Tapos later, malalaman nila yung kanilang overtime pay ay hindi pala bayad. So, anong remedy nila dyan? Pag sila ay naghabol ng napirmahan na nila. Napirmahan nila. So, yun ang magiging halimbawa, defense. dalawang scenario, attorney. Isang napirmahan na nila, isang hindi pa nila pipirmahan. Yung pag napirmahan nila, kapag napirmahan nila, magiging defense yan ng company na ikaw ay bayad na. Pero kung halimbawa, hindi pa kahit napirmahan mo, pero ang laki-laki nung overtime pay na bayad, pwedeng sabihin na hindi siya inform na bayad yan. So, it depends on kung paano mo i-argue na yung pagpirma mo dyan, you're not fully notified na yung overtime pay mo ay hindi pa bayad. Pag hindi pa pinirmahan, check-in mo kung bayad na yan, kung kasamang overtime pay mo or hindi. So, ang ina-advise natin sa ating mga seafarers, i-check nyo lahat ng pinipirma nyo. Huwag kayong pirma ng pirma. Kasi pag pirma kayo ng pirma, baka later on, it will be used against sa'yo. Ayan. Di ba? Yeah, oo. At ano lang yun, at attorney, simple lamang na na konsepto para sa ating mga seafarers. Para yon sa kanilang insubordination, kung meron silang grounds for dismissal, at para sa kanilang mga final wage accounts. Yun actually, lahat pinag-uusapan namin ni attorney lahat ng benefits nila. Parang, wag kayong pirma ng pirma. For example, yung fit to work din. Minsan, nagiging issue din yan. Yung mga nagkakasakit. Minsan, pipirma sila ng fit to work kasi kagustuhan nilang makasakay agad. Kahit na hindi pa magaling yung likod na, sabi na, sige sir, pa-fit to work niyo ako kasi sasampa ako. Pero later on, yung mga nagkakaroon ng problema sa likod na yan, basically hindi rin na isasakay yan. Kasi nga, magiging parang liability sa ating kanilang kumpanya na biglang pasasakayin sila. Tapos later galing lang sa sakit. Galing ka lang sa sakit. Paano kung pagbigla kang umulit? So, ano mangyayari sa likod mo? Magiging liable ka pa rin sa akin. Kaya, ang remedy kasi dyan, ipacheck pa rin nila sa kanilang personal doctor kung kanilang sa likod ay magaling na. Ito yung tinatawag ng second medical opinion. Usually kasi, ang nagiging tactic kasi dyan, yung fit to work na yan, ini-issue yan ng mga kumpanya, ng mga insurance companies, ng mga doktor, para matigil na yung kanilang entitlement sa benefits ng under the contract. Kasi 'di ba tatlo 'yon. Yung itatawag natin sickness allowance, maximum 120 days of the basic wage. Tapos yung gamutan proper, ito yung therapy, hospitalization, consultation, surgery, yung mga ganyan. Tapos pangatlo, yung disability grading ng the 1 to 14. Kapag binigyan ka na ng grading, or finit to work ka, yung grading mo, bibigyan ka lang ng disability grading based on the gravity ng sakit mo. 1 to 14 yan. Tapos, pag lumabas yan, matitigil na yung gamutang proper mo. Kung kunyari, ang gamutang proper mo is beyond the 120-day period. Yung sickness allowance mo,
hanggang 120 lang. Basta 120 Kunyari days. inabot ng 5 months yung ano mo, yung gamutan mo. 5 months gamutan, pero yung sickness allowance mo hanggang 120 days lang, 120 days. Pero kung halimbawa, ang gamutan mo is less than 120 days, hindi mo pwedeng invoke na, gusto ko yung 120 days na sweldo, na parang sickness allowance. Ang ibibigay pa rin sa'yo is hanggang kung saan ka dineclare na fit to work. Kunyari, dineclare ka on the 60th day. Ang sickness allowance mo hanggang 60 days lang yan. So, hindi ka naabot ng 120? Hindi ka naabot ng 120. Pero kung halimbawa, feeling mo, yung fit to work na yan ay dubious. Kasi masakit pa likod mo. Tapos biglang lumawas fit to work. Magpatingin ka agad sa personal doctor mo, parang for the second medical opinion. Kasi kapag hinabol mo yan, pwede mong i-argue doon sa hinahabol mong benefits na hanggang 120, entitled ka pa. Kasi nga, hindi ka pa magaling on the 60th day na dineclare ka ng fit to work. Kaya nga, ang inaanad sa mga seafarers natin na you also have to be on guard. Hindi pwedeng masyado kang kampante na... At hindi din pwede, attorney, na naisip mo lang sakay ka lang ng sakay. Yes, kasi tandaan nila, mahira minsan nagiging factor sa mga manning agencies yung medical condition mo. Kahit na fit to work ka, pero pag nakita nilang may medical history ka, pwedeng maging, bearing na hindi ka nila isasakay. Pwedeng sabihin nila, ay, wag muna. Kasi nga, ang laki ng risk na, pipitik uli yung kanyang likod. Kaya sa inaano natin sa mga seafarers, mag-ingat-ingat lang din kayo. You have to be cautious sa mga pinipirmahan nyo. Iyan. Ito ang inyong award-winning Best Public Service Program, Pilipinas Online, Bantay OCW with Susan K. Dumako tayo sa ilan nating balitang OCW bago magtapos ang ating programa sa natitira pa nating ilang minuto. Attorney, isang Pinoy seafarer ang nabigyan ng tulong matapos itong atakihin ng stroke. Ang stroke ba ay kabilang dun sa ating occupational diseases? Depende yan. Kasi ang stroke, pumapatok yan sa cerebrovascular events. Dun sa, natin. Hindi lahat kasi ng stroke ay kinoconsider nila as work-connected. Ito sa ating siguro, balita. tapusin muna yung balita. Nailigtas ang isang Pinoy seafarer na sakay ng isang Liberian flag vessel matapos itong makaranas nga ng stroke. Ayon sa report, patungo na ng China galing sa Singapore ang barkong Maribor nang atakihin ng stroke ang 62 taong gulang na Pinoy seafarer na si Eliseo Burton Estrabon Jr. Isang rescue ship at grupo ng mga doktor ang ipinadala sa barko upang mabigyan ng paunang lunas bago tuluyang dalhin sa International Vinmec Hospital ang Pinoy. Sa assessment ng medical team na paralisa si Eliseo sa kaliwang bahagi ng kanyang katawan. Sa kasalukuyan patuloy pa rin ang gamutan para sa Pinoy seafarer. Yung yung stroke, it falls under yung tinatawag nating cerebrovascular events. Sa utak. Sa utak yan. Ano bang hinihingi dyan? Kung heart disease daw niya ay was known to have been present during employment, there must be proof that an acute exacerbation was clearly precipitated by an unusual strain by the reason of the nature of his work. Meaning, kailangan daw may proof ka na meron kang ginawang matindi para yung strain na yung sa nature mo. Tapos, yung strain of work na yan, na nag-cause ng acute attack na yan, kailangang may sufficient severity daw. Meaning, matindi yung strain of work na yan. Tapos, within 24 hours, masundan ng signs ng cardiac insult to causal relationship. So, parang ganito, usually, ang nakikita naming defense ng mga kumpanya, sasabihin nila, wala naman kayong documentation na may nararamdaman yan 24 hours before the attack. Di ba? Kaya nga sinasabi natin, hindi naman lahat ng atake ay merong symptoms. Binyansin yan, biglaan yan. Tapos ito naman, if a person who was apparently asymptomatic before being subjected to strain at work showed signs of symptoms of cardiac injury. Kasi itong mga sakit na to, attorney, sa ating Health Watch, kasama si Dr. Ernie Baelio, sinasabi niya na hindi naman to symptomatic eh. Yes. Hindi mo yan na maramdaman na parang may sintomas ako na magkakastroke. Pwedeng biglaan ng stroke. Kaya nga yun yung inaano ng hindi lahat nung atake sa puso or yung mga stroke na yan ay
nagmamanifest. Biglaan yan. Kaya nga, itong 24-hour period na sinasabi nila, itong ginagamit na defense usually ng mga insurance companies to deny yung claim. Kasi nga, you have to establish yung work connection. And sinasabi nila, para maging work connected yan, kailangang merong strain, kunyari, or may pressure, or yung may stress na sobrang grabe, 24 hours before sa inatake at kailangang may proof yun. Ang sinasabi, ang lagi nating na-argue, hindi lahat nga ng atake sa puso ay nare-record or meron kang narandam before, 20 hours before. Dahil Pwedeng biglaan yan. Pwedeng biglaan yan. Makanina, lakas-lakas mo, mamaya, inatake ka na. Yes. Tapos, kung sila man daw yung hypertensive or diabetic, kailangan daw nagko-comply siya yung sa mga lifestyle changes na nire-recommend ng doktor. Kailangang ma-identify daw yun. Kaya nga, ilagi lang sinasabi dyan, kailangang sundin mo kung ano yung mga gamot na gustong painom sa'yo ng iyong kumpanya. Dahil kapag nakikita nila, for example, ito naging problema rin ng maraming stroke victim ng mga may heart condition na naging kliyente, yung mga tinatago yung sakit during the PME. Yung tinatawag nating fraudulent misrepresentation. Ito yung non-disclosure of pre-existing illnesses. So kapag tinago mo yan, at kunyari itong na-stroke na yan, hindi porke kasi tinulungan yan sa abroad, pagdating sa Philippines, may makukuha siya ha. Kasi pwedeng natulungan niya, pero pagdating sa Philippines, nahanapan siya ng butas. Ano usually yung hinahanap na butas dyan? Kung work-connected yung nangyaring stroke sa kanya. Baka hindi naman siya nagtatrabaho, tulog siya. Yan, isa ring factor sinasabi na hindi ka nagtatrabaho, tulog ka, hindi kita babayaran. Pero ang sinasabi naman ng is, hindi lang sinasabing nagtatrabaho ka. Kailangang work-related. Hindi pwedeng during work. Ang importante lang, during the effectivity of the contract, nangyari yung Kasi during the effectivity of the contract, technically, attorney, nangyari nagtatrabaho ka. Kasi ka. epektibo yung kontrata mo. Kasi part ng kontrata mo, yung tulog mo. Kanina pinag-uusapan natin. So, kahit inatake ka sa puso or na-stroke ka, habang ikaw ay natutulog, covered ka ng insurance ng POI contract. Kasi nga, hindi pwedeng sabihin na hindi ka covered dahil natutulog ka. Ang sinasabi na kontrata, kailangan during the effectivity of the contract and work-related. Yung during the effectivity, 50%, pag natake sa puso, covered na siya. Ang pinag-uusapan lang dyan, yung kalahati. And yun nga, yung mga binanggit natin kanina, yung mga requirements para i-establish na work-connected yan, ay yun nga, sinasabi nila na kailangan may risk involved, tapos yung risk or yung stress na, yung strain na sinasabi, sobrang grabe, to cause the exacerbation ng kanyang heart attack, and within 24 hours, inatake siya. So kapag walang record na meron ka nararamdaman before ka atakihin, ang sasabihin lang, wala namang documentation eh. So, labanan na yan ng mga abogado. Yan. Kaya yung mga seafarers natin, makinig lamang po, tumutok kayo dito kay Attorney Dennis Gorecho. Kung meron kayong mga katanungan, meron kayong mga nais i-inquire, ay mag-text lamang po kayo sa ating smart hotline sa 0928-497-2299 at pwede rin kayong mag-email sa Bantay OCW Foundation at yahoo.com at sa Susan kay Bantay OCW at yahoo.com. Yung kaninang discussion ng stroke, kasi pwede rin kinoconnect yan sa cardiovascular events naman. Ano yung mga cardiovascular events na to? Yung heart attack, chest pain, angina, heart failure, or sudden death. Usually, yung mga requirements, pareho lang din naman sila, pero isang cardio, isang cerebro. Ang cerebro kasi inaatake niya utak, yung mga na-stroke. Cardio, puso. Alright, sa pamamagitan po ng ating news at usapang legal ay magpapaalam na muna ang ating Bantay OCW program ngayong araw ng Wednesday. Maraming salamat sa lahat ng ating mga kababayan tumutok, nanood at nakinig dito sa ating programa. Sa lahat ng ating OFW, sa nanay ko dyan sa Hong Kong, magandang umaga sa ating kong umuwi dito sa Pilipinas. Ang sorpresa, ang hilig talaga namin sa sorpresa. Ayaw mo nun, sorpresa lagi. Magandang araw po sa ating mga OFW. Maraming salamat, attorney, sa pagsama sa atin ngayong araw. Paalala ko lang po, bukas nasa ang lecture series natin, tatakbo na yan sa Iloilo and Bacolod. Tomorrow sa John B. Lacson Arevalo, sa Friday, John B. Lacson Molo. Tapos hopefully Monday, John B. Bacolod, and Friday and Thursday and Tuesday sa Vima Colleges sa Bacolod, care of Ma'am Beth sa Labas.
Yan. Kita-kita ho tayo, magle-lecture kami dyan. Kita-kita ho tayo. Next week, kasama pa rin natin si Attorney Dennis Gurecho dito sa ating Bantay OCW program. Palagi niyo pong tatandaan, lahat ng problema may solusyon. Pag walang solusyon, huwag niyo nang problemahin. Pero umiwas kayo sa mga tao negatibo na pati yung solusyon ay araw-araw pa rin nilang pinoproblema. Sa pangalan po ni Miss Susan kayo ko pa rin si JC Quads. Mga maiinit na balita, susunod na sa ating Balita 9:90 kasama si Ricky Brosas. Ang oras, 11:55 na ng tanghali.